Meron idol, malaki. Yan. Bumunga daw. Apat. Grabe, 4 na piraso. Ang daming naman. Naku, grabe. Nag-away na. Yan mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. So, kumusta po kayo lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Bali, may papandawin tayo ngayon mga trap. Sana swertein tayo. Bali, hapon na mga idol. Alas 4 na tayo magpapandaw ngayon. Kasi hapon na yung high tide. Nagsimula pa lang magbaba mga idol. Bali, naglatag tayo kanina, high tide na. Swertein pa rin tayo sa pagpapandaw natin. So yun, shout out sa inyong lahat mga idol. Bali, dating spot pa rin natin to. So stay tuned lang mga idol. Bali dito mga idol, may papandawin tayo isa. Sana may laman. Bali, may inayos na naman ako isang trap yun. Pang 19 na natin yan. Hindi natin nahilatag kasi kanina lang natapos. Sana may huli to. Meron idol, malaki. Yan. Unang pandaw natin. Ayos agad. Yan o. Bali, papunta tayo dun mga idol. Bali, 18 yung papandawin natin. Ayos agad yung unang pandaw. Dito meron tayo. Bumunga daw. 4. Grabe, 4 na piraso. Yan o. Apat o. Yes, mukhang maganda yung napuntahan natin na spot. Dating spot pa rin to. Ayos. Stay tuned lang mga idol. Dito mga idol, may papandawin tayo dito. Bali, bumaba na lang tayo. Magbasa-basa na lang tayo ng bitlog. Meron. Swerte. Dito mayroon, may trap tayo na papandawin. Kabilaan yan, nandun yung kabila. Sana swertein.
Meron. Good size. Ayos. Doon yung kabila. So sa lahat pala ng nag-comment dyan kung bakit gumagamit tayo ng sasa. May nagalit kasi na sayang daw yung sasa. Bali, ganito pala yan mga idol. Kaya ako gumagamit ng sasa. Inuusok ko dito sa pinaglatagan. Para kung sakaling may maglatag, makita yung pinaglatagan natin. Hindi na sila maglalatag. Lilipat sila sa ibang spot. So sana maintindihan nyo mga idol. Kahapon kasi ilan lang yung huli namin kasi may pinaglatagan na siguro dun. Hindi halata kasi walang hindi gumamit ng ganito. Kaya hindi halata. Meron. Good size. Ayos. Napakaayos. Bali 5 trap na yung napandaw natin. Stay tuned lang. Dito may idol, may trap tayo. Bali sa gilid-gilid lang tayo ng latag. Kasi walang high tide na malaki. Bali yung bago kong gawa, yung latag ko dito. Sana mabinimanuhan. Boy naman boy naman yan boy naman yung bago. Meron dalawa. Napakaswerte. Dalawa ito. Tsaka isang suga-suga crab. Yan. Mga good size na. Napakaswerte. Sunod-sunod. Bali dito may papandawin tayo. Tsaka nandun yung isa sa kabila. Nandun. Kabilaan lang. Meron. Good size. Yan. Dalawa. Siyam na trap na yung napandaw natin. Meron. Good size. Ayos. Basa-basa muna tayo mga idol. Langoy-langoy. Walong trap pa yung pandawin natin. Walong trap pa.
lalim. Dito mga idol, yung bago natin, yung isang bago. Wala. Suga crab. Maliit. Pakawalan natin to mamaya. Ito may idol, may trap tayo dito. Pang 13 na natin to. Maliit. Wala na dito. Nandun lang siguro yung bango. Dito tayo maglatag bukas. Mga suka-suka crab lang. Ayos, nadagdagan. Good size na. Dalawa. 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 Nakadagdag pa. Stay tuned lang mga idol, dalawa na lang yung papandawin natin trap. Sana makahuli pa. Dagdag. Hapon na talaga. Alas 4:50 na. Mayroon dalawa. Good size. Dagdag pa. Isa na lang yung papandawin natin. Diyan naglatag yung kasabay natin kanina. Diyan sana tayo kanina maglatag. Bumalik na lang tayo kasi naglatag na dyan yung taga doon din sa amin. Sana makarami. Shoutout sa kasabay natin sa paglatag. Sana makarami. Yan my idol, dito yung last trap natin. Sana makadagdag pa. Meron no? Parang malaki. Nakita ko yung pa. Malaki nga. Dulo. Ang daming naman.
Naku, grabe. Nag-away na. Lipat natin sa kabila yung isa. Baka magkagatan, matanggal yung sipit. Lipat natin dun sa isang trap yung isa. Ano? Dalawang malaki, tsaka dalawang isda. Ano? Lipat natin dito sa kabila yung isa. Sayang kung matanggalan ng sipit. Dito natin lilipat yung isa. Ayan o. Ayan, nakalusot yung isda. Pumain na sana yun. Ayan o. 3 piraso pala yung laman. Ayos, mukhang may re-resbakan tayo bukas. Ito. Ibang ispat na kasi ito. Dito may dun. Malawak pa yan dun. Iwan ko lang kung malaki pa yung high tide. Lipat natin yung isa. Yan o. Yan o. Dalawa. Malaki. 3 ang laman. Ayan o. 3. Napakaswerte. Yan mga idol, bali pauwi na po tayo. Hapon na. Nililipat na yung isa. Swerte tayo ngayon. Jackpot. Halos lahat may laman. Mga 4 lang siguro yung o 2 yung walang laman. So yun mga idol, salamat sa suporta. God bless po sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo yung crab hunting natin ngayon, baka naman pa-subscribe dyan. Tsaka paki-comment kung taga saan kayo mga idol para alam natin kung hanggang saan na kakaabot yung mga vlog natin. Halos lahat may laman yung mga trap natin. Grabe, jackpot. Swerte. Thank you Lord sa biyaya. So yun mga idol, kita-kits na lang po ulit sa next vlog.